Ay, sumog daog! Ay, sumog daog! Oh! Sa 4 media pa nih. Go, pinahinay tag baba! Inahinay tag baba! Uy, di magdinaganay ha! Ay, magdagan pa baba! Suga na po dyan, may sa rooftop oh. Suga sa linog, uy. Kubaan ko ba? Kumunyan sa mayaw lang ka-building. Jack, dito sa rooftop. Baba may ano, kaya namin sa rooftop po, dito sa Amanigrana, linog. Inahinay lang mo baba, inahinay lang baba ha. Inahinay lang baba, Tim. Apili ko video. As, oh, itong tao ba, grabe kapyot, gulit, tower train, balo. Ating kapyot tao niya. Nataw ni sa rooftop po. Pababa na eh.